Number 1. What is probable cause? It is such reason supported by facts and circumstances as will warrant a cautious man in the belief that his action and the means taking in prosecuting it are legally just and proper. Ito ang mga rason suportado ng mga katotohanan at pangyayari na magpapatotoo sa isang maingat na tao sa paniniwalang ang kanyang ginawa at ang mga pamaraang ginamit sa pagsasakdal nito ay sa ilalim ng batas, matawid at marapat. Probable cause for a search is defined as such facts and circumstances which would lead a reasonable, discreet, and prudent man to believe that offense has been committed and that the objects sought in connection with the offense are in the place sought to be searched. Ang probable cause para sa search ay mga katotohanan at pangyayari na pumapatnubay sa isang taong may makatuwiran at maingat na katilinuhan sa pagtitiwala na ang isang krimen ay ginawa na at ang bagay na hinahanap na may kaugnayan sa krimen ay nasa lugar na gustong masiyasatin. Number 2. When is a search warrant said to have been procured without just cause? A search warrant is said to have been procured without just cause when it appears on the fact of affidavits filed in support of the application therefore, or through other evidence that the applicant had every reason to believe that the search warrant sought was unjustified. Ang search warrant ay sinasabing nakuha na walang matuwid na kadahilanan kung sa affidavits na ginamit sa pagsuporta sa aplikasyon nito, nakikita o sa pamamagitan ng ibang ebidensya na ang aplikante ay may bawat rason na naniniwala na ang search warrant na gustong makuha ay hindi marapat. Example, a peace officer wanted to verify a report that same corpse was unlawfully buried in a monastery. Instead of stating on the effect, he alleged on affidavit that an opium was hidden in the premises. If no opium was found, the officer is guilty under this article. Halimbawa, ang isang alagad ng batas ay gustong mapatunayan ang isang report na may iilang bangkay na inilagay na inilibing sa isang monasteryo. Sa halip na isabi ito, ibinigay niyang aligasyon sa kanyang affidavit ay may opium daw na nakatago sa loob ng monasteryo. Kung walang opium na nakita, ang alagad ng batas ay mananagot sa ilalim ng artikulong ito. Number 3, what is the test to determine just cause? The true test of lack or just cause is whether the affidavit filed in support of the application for search warrant has been drawn in such a manner that perjury could be charged thereon and affiant be held liable for damages caused. The ought required must refer to the truth if the fact within the personal knowledge of the applicant for search warrant or his witnesses, not of the facts reported to me by a person whom I consider to be reliable. Ang tunay na pagsusuri na walang matuwid na kadahilanan kung ang affidavit na inihain sa pagsusuporta ng aplikasyon para sa search warrant ay kinuha sa pamaraan na pwede siyang makasuhan ng perjury, panunumpa na walang katotohanan at ang applicant ang nagbigay ng kanyang pinanumpaang salaysay o affidavit ay pwedeng managot para sa paninira ng kanyang ginawa. Ang panunumpa na hinihingi ay dapat tumukoy sa katotohanan sa mga bagay na nasa personal na kaalaman ng aplikante para sa search warrant o sa kanyang mga testigo, hindi sa mga bagay na ibinalita sa akin ng isang taong tinuturing kong mapagkakatiwalaan. The fact that the search warrant was obtained for the purpose of extorting money from the owner of the premises to be searched is circumstantial evidence of illegal procurement of search warrant. Ang katotohanan na ang search warrant ay nakuha para sa layuning makapanggigil ng pera mula sa may-ari ng bahay na sisiyasatin ay isang ebidensyang magbigay ng pagkukuro sa illegal na pagkuha ng search warrant. Number 4. What is the meaning of the phrase in addition to the liability attaching to the offender for the commission of any other offense? The public officer procuring a search warrant without just cause may also be held liable for perjury if they made a willful and deliberate assertion of falsehood and the affidavits filed in support of the application for such search warrant.
Ang mga opisyal publiko na kumuha ng search warrant na walang matuwid na kadahilanan ang pwede ding managot sa perjury, panunumpa na walang katotohanan. Kung sinadya nila ang pagsabi ng kasinungalingan sa affidavits na inahain sa pagsuporta ng aplikasyon para sa search warrant. Number 5. Well, the evidence obtained in violation of Section 2 of Article 3 of the 1987 Constitution admissible for any purpose in any proceeding? No, it is not admissible for any purpose in any proceeding. Thus, when papers and effects are obtained going unreasonable searches and seizures are under a search warrant issued without probable cause and not in accordance of the procedure prescribed, or in violation of privacy of communication and correspondence, the papers and effects thus obtained are not admissible if presented as evidence. Hindi. Ito ay hindi matatanggap para sa kung anong layunin na kahit anong paglilitis. Kaya kung ang mga papeles o epektos ay nakuha sa hindi makatarungang pagsisiyasat o pagkuha o sa ilalim ng isang search warrant na inilabas na walang probable cause ay hindi alinsunod sa pamamaraang itinakda o sa paglabag ng pagkapribado ng pakikipag-ugnayan at pakikipagsulatan, ang mga papeles o epektos na sa gayon ay nakuha ay hindi matatanggap kung ipresenta itong ebidensya. Number 6. Is the search and seizures without warrant as an accident to a lawful arrest legal? Section 12, Rule 126 of the Revised Rule of Criminal Procedure provides that a lawfully arrested may be searched for dangerous weapons or anything which may be used as proof of the commission of an offense without a search warrant. Ang Section 12, Rule 126 of the Revised Rules of Criminal Procedure nagsasabi na ang isang taong legal na hinuli ay pwedeng magsiyasat para sa mga delikadong sandata o kahit anong pwedeng magamit bilang katunayan ng pagsasagawa ng isang pagkakasala na walang search warrant. Number 7. May peace officer enter the house of an offender who committed an offense in their presence? Peace officer are authorized to make arrests without warrant for breaches or the peace committed in their presence and may enter the house of any offender for such purpose, provided the unlawful conduct is such to affect the public peace. Ang mga alagad ng batas ay otorisadong gumawa ng mga paghuhuli na walang warrant para sa paglabag ng katahimikan na ginawa sa kanilang harapan at pwede silang pumasok sa bahay ng isang may sala para sa gayong layunin. Pero kinakailangan ang legal na gawain ay sa gayong makakaapekto sa katahimikan ng publiko. Number 8. The search and seizures of vehicles without a search warrant legal. Search and seizures without search warrant of vehicles and aircraft for violations of the customs law have been traditional exception to the constitutional requirement of a search warrant because the vessel can be quickly moved out of the locality or jurisdiction in which the search warrant must be sought before such warrant could be secured, hence it is not practicable to require a search warrant before such search or seizure can be constitutionally effected. Ang pagsisiyasat at pagkuha ng walang search warrant sa mga barko at eroplano para sa paglabag sa batas ng customs ay tradisyonal na pagsubali sa hinihingi ng saligang batas sa search warrant dahil sa ang barko ay mabilis na makaalis sa isang lugar na bago pa man makakuha ng search warrant kaya hindi marapat na ang may search warrant bago ang sinagawa ang pagsisiyasat at pagkuha. Number 9. What are the elements of exceeding authority or using unnecessary severity in execution of search warrant legally procured? Elements of exceeding authority using unnecessary severity in executing a search warrant legally procured. A. That the offender is a public officer or employee, na ang may sala ay isang opisyal publiko o empleyado. B. That he has legally procured a search warrant na nakuha niya ang search warrant sa legal na paraan. C. That he exceeds his authority or uses unnecessary severity in executing the same.
na lumabi siya sa kanyang otoridad o gumamit ng hindi kailangang karahasan sa pagsasagawa nito. Number 10. What is an example of exceeding authority in executing a search warrant? Example, if the public officer in executing a search warrant for opium seized books, personal letters, and other property having a remote or no connection as opium, even if he believed or suspected that they had some relation with opium, such public officer may be held liable under Article 129. Kung ang opisyal publiko sa pagsasagawa ng search warrant para sa opium ay kumuha ng mga libro, personal na mga sulat at ibang bagay na malayo o walang koneksyon sa opium, kahit na kung pinaniniwalaan niya na ang mga iyon ay may koneksyon sa opium, ang gayong opisyal publiko ay pwedeng managot sa ilalim ng Article 129. But possession of contraband articles like firearm without license is a flagrant violation of the law and the contraband can be seized without a writ. Pero ang pagkakaroon ng kontrabadong mga gamit kagaya ng mga baril na walang lisensya ay lantarang paglabag sa batas na ang kontrabado ay pwedeng makuha na walang utos mula sa korte. Number 11. What is an example of using unnecessary severity in executing a search warrant? If in searching a house, the public officer destroys furniture therein without any justification at all, he is guilty under Article 129 or having used unnecessary severity in executing the search warrant. Kung sa pagsisiyasat ng isang bahay, ang opisyal publiko ay sumira ng kagamitan sa loob ng bahay na walang alinmang rason, mananagot siya sa ilalim ng Article 129 sa paggamit ng hindi kinakailangang karahasan o pagsasagawa ng search warrant.